captured. Okay. Grabe guys, ang daming ibon. Ayan, naglalakad kami kasama yung friends ko. Palapit doon sa mga ibon. Kita niyo yun, gumagalaw doon sa unahan. Palapit na din. Sigal. Sigals. Grabe, ang dami nila. Maganda dito mag-date-date. Kasi sa taas lumilipad ang mga ibon. Tapos pag maiputan, swerte daw yan. Maiputan ng ulo, swerte. Kasi magiging mabaho ka. Ayan. Ang dami. Sobra. Ayun oh, yun, may food sila. Mga bread lang ata yan ang kinain nila. Doon sa dulo. Pero marami na doong tao. May bread naman tayo dito. Ayan oh, ang dami. Hala, grabe. Ang cute. Anong gagawin natin, Day? Dapat may bread. Doon sa may tindahan na Pop Blue. Tara. Magano tayo. Sana si Day Reg. Daming guys. Gutom sila. Sanay sila na ano. Maraming tao. Lumalapit sila sa maraming tao. Fiesta ng paibon guys. Fiesta din ng tao. Grabe. Siguro si Chichi sigaw ng sigaw yun. Mga ganitong oras talaga sila lumalabas. Ayan guys, char. Pa-white din. Ang daming tao guys. Pa-sunset na dito ngayon. Usog ka daw, Day. Kasi usog ka dun kay Reg. Busog na. Yan, yung friend ko ayaw lapitan. Busog sila guys. Wag na lang, Day. Ilagay mo dyan sa baba ha. Busog sila sa dami ba namang tao na nag-ano. Lumapit ba? Wow! Ay, hawakan mo lang kaya yung kamay mo. Ano mo lang. Dati ka ganito ha. Di pa lang, ganun lang. Ayan. Ayan, lumalapit. Grabe, ang dami nila guys. Busog na busog. Ang daming tao guys. May natumba na bata. Dami. Yan, go. Usog ka daw, Day. Kasi usog ka dun kay Reg. Busog na.
Yan, yung friend ko, ayaw lapitan. Busog sila, guys. Wag na lang, Day. Ilagay mo dyan, sa baba, ha? Busog sila, sa dami ba namang tao na nag-ano? Lumapit ba? Wow! Ay, hawakan mo lang kaya yung kamay mo. Ano mo lang. Ate ka ganito ha. Di pa lang, gano'n lang. Ayan. Ayan, lumalapit. Grabe, ang dami nila, guys. Busog na busog. Ang daming tao, guys. May natumba na bata. Dami. Enjoy si Mami Che. Makain ng alaga niya. Wala na daw siyang food. Manong. Okay, manood na lang ako sa kanya. Charot. Hello, guys. Grabe. Takot siguro sila sa tao. Sabi nila, ba't dumami ang tao ngayon? Ha? Sobrang ano. Ang cute. Dami ding tao. Oo, ito lang kami. Ano, dami. So white, so white. Seagull. This is a seagull birds. See, ang dami nila, guys. Ang dami nila. Ayan, oh. Si mother. Grabe, ha? Oo, nagano siya ng sunset. Ano, grabe, guys. They're just really flying around. Ang dami nila. Bakit kaya dumami sila, no? Oo. Magpapaikot-ikot lang sila. Ano pinakain nila? Isda ba yun? Hindi. Ah. Ang ganda ng ano mo, Day. Hoy! Slow mo ba?
Ayan sila guys, gustong magpa-picture na kinakain ng seagull yung pagkain. Pero hindi ko nakukunan. Kasi ayan, pa-sunset na guys. Oh, parang oh, nakuha ko yun. Mabenta si Direg. Ang dami. Palit kayo ng posisyon. Ayan, nagpapabentahan sila kung sino ang kakainin ng ano.